Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manolo. Taong 1961, Buruanga, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagdaraos ng pista sa Buruanga. Yon ang panahong pinakahinihintay ni Manolo sa kadahilanang doon na naman niya makikita ang paghahanda ng bawat antingero sa kanilang baryo. Ang uri kasi ng pista sa kanila noon, sa umaga ay pasarapan ng pagkain, habang sa gabi naman, doon ang yayari ang patimpalak ng subukan ng agimat. Dahil sa labis ang pagkawili noon ni Manolo sa ganoong uri ng pagtatanghal, kung kaya't wala na siyang inatupag kundi ang maghanda. Habang nagkakasiyahan noon ang kanyang mga magulang at kapatid, siya naman ay mahimbing na natutulog bilang paghahanda sa nalalapit na pagsapit ng gabi. Ayaw niya kasi noong abuti ng antok sa kalagitnaan ng subukan, kaya mas pinili niyang ipagpahinga na lamang ang umaga. Sa pagsapit ng hapon, kakagising pa lang niya. Marahan niyang tinungo ang kanilang kusina para magkape habang nakatulala. Nang masipat siya ng kanyang ama, agad naman siya nitong nilapitan habang marahang kinakausap. O Manolo, sino ba ang kasama mo mamaya? Maghapon kang tulog ha. Parang tatapusin mo talaga mamaya ang subukan. Wika ng kanyang ama. Ako lang hutay. Mga kaibigan ko kasi wala namang interes sa mga ganitong bagay. Parang ako lang yata ang manonood na medyo bata-bata pa. Sagot naman dito ni Manolo. Nang marinig ito ng kanyang ama, tumawa lang naman ito habang marahang tumatayo. O siya anak, iwan muna kita dyan. Pupuntahan ko lang ang nanay mo. Mag-iingat ka ha. Malapit lang dito ang liwasan. Kung magkakaproblema ka, alam mo na kung saan ka tatakbo. Huwag ka ding makihalubilo sa kahit na sino. Tandaan mo, hindi ibinibigay ng libre ang tiwala sa tao. Wika nito bago umalis. Matapos nitong makapagsalita, tanging pagtango na lamang ang ginawa ni Manolo bilang pagsang-ayon sa sinabi nito. Ilang minuto pa ang lumipas, tumalikod na nga ang araw sa kalupaan. Nag-umpisa na din siya noong maligo para naman presko ang kanyang panonood. Nang maisagawa na niya ang kanyang trabaho, dali-dali naman niyang tinungo ang liwasan. Pagdating niya sa lugar, nadatnan niya ang 3 antingero na nakaupo sa gitna ng entablado habang nakapikit. Nag-umpisa na ding magsidagsaan ang mga matatanda sa kanilang baryo na animoy lasing na lasing dahil sa mga kasiyahan noong umaga. Halos minuto lang noon ang dumaan nang tuluyang mapuno ang liwasan ng mga taong interesadong makakita ng subukan. Sa pagdating ng lahat ng kalahok, agad din namang nag-umpisa ang subukan ng agimat. Ang mga unang kalahok noon ay nagpamalas ng kanilang mga abilidad, kagaya ng pagtigalpo sa mga natipuhan nilang manunood at iba pa. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Manolo, wala pa siyang natitipuhan sa mga antingerong nagtatanghal. Ang hinahanap niyang antingero noon ay ang taong pupukaw sa kanyang interes kahit hindi pa ito nagtatanghal. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nag-umpisa ang subukan sa apoy, kung saan ang iilan sa mga kalahok na nakapaghanda ay hihiga sa nagbabagang uling nang hindi nasasaktan. Kapag malakas-lakas pa ang usal ng mga ito, maaari pa silang magpatapak sa 2 katao nang sa gayoy maipakita sa mga manunood ang bisa ng kanilang mutya. Ang unang kalahok noon sa subukang iyon ay tanging pagtapak lamang sa apoy ang ginawa na para bang napakadali lamang kung titingnan.
Hindi yun nagustuhan ng karamihan na halos puro pangungutya ang natanggap ng mga manananghal. Wala namang magagawa noon sila Manolo sa kadahilanang kung iisipin, napakadali lamang lumakad sa apoy nang hindi nasasaktan. Kumbaga, yon ang pinakapangunahing kaalaman ng isang antingero pagdating sa paghahawak ng anumang uri ng elemento. Sa pagpapatuloy ng subukan, doon nakilala ni Manolo ang isang manananghal na agad na umagaw ng kanyang pansin. Hindi pa man yun nakakapagtanghal, nasisiguro na noon ni Manolo ang lakas na taglay nito. Dala ng kanyang kuryosidad, ninais niyang magtanong sa kanyang mga katabi para malaman ang eksaktong pangalan ng manananghal. Sa ilang ulit niyang pagtatanong noon, dumating sa puntong merong sumagot sa kanya na isang lasing na lalaki. Kuling ang pangalan ng antingerong yan, iho. Taga-bundok. Madalas yan kung bumaba dito. Nakikita mo ba yung mga kalalakihang halos iisa lang ang kasuotan? Mga disipulo niya yan. Wika ng lalaki habang tinuturo ang 7 lalaking nakasuot ng tela na parabang ginawang damit at pang-ibabang kasuotan. Nang marinig ito ni Manolo, tanging pagtango na lamang ang kanyang nagawa habang ibinabaling ang kanyang paningin sa nagtatanghal. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya yung humiga sa nagbabagang uling habang dahan-dahang kinakain ang iilan sa mga baga. Matapos yung gawin ni Kuling, bigla namang nagsigawan ang iilan sa mga manunood, tanda na nagustuhan nila ang ipinakitang pagtatanghal nito. Matapos ang ganong subukan, itinanghal ang antingerong yon bilang panalo sa patimpalak para sa apoy. Ganon din ang nangyari sa patimpalak para sa mga patalim at sa sukatan ng lakas. Sa pagtungtong ng 2:00 ng madaling araw, natapos na nga ang subukan ng agimat. Walang duda na ang nanalo noon si Kuling sa kadahilan ng lahat ng imposibleng gawin ay nagawa niya. Habang nagsisilabasa noon ang mga taong nanood sa subukan, panay naman ang pagmasid ni Manolo sa taong nanalo. Hindi niya doon iniaalis ang kanyang paningin, gawa ng matindi ang kanyang pagnanais na ito ay kausapin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niya yung nasipat na naglalakad papalabas ng liwasan. Ang ginawa niya noon, sumabay siya sa paglalakad ng lalaking yon, nang sa gayoy magkaroon siya ng pagkakataon para ito ay madikitan. Sa paglapit ni Manolo kay Kuling, dahan-dahan naman niya yung kinalabit habang marahang nagwiwika ng, "Ginoong Kuling, napakahusay ho ng ginawa ninyo kanina. Binabati ko kayo sa inyong panalo." Matapos nitong makapagsalita, bigla namang napatingin sa kanya si Kuling habang nakangiti. Nang masipat yon ni Manolo, sapat ng sagot yon para sa kanya para mas lalo siyang sumaya. Maya-maya pa, tuluyan na ding nawala sa kanyang paningin ang antingerong yon at kasabay nito ang pag-iwan sa kanyang isipan ng matinding pagnanais na maging isang antingero. Sa isip-isip kasi noon ni Manolo, kapag nagkaroon siya ng mga ganoong uri ng abilidad, wala na siyang katatakutan kahit na sino. Makakaya na din niyang protektahan ang kanyang sarili at pamilya sa anumang uri ng panganib na maaaring kaharapin nila. Habang binabagtas niya ang daan papauwi, animoy lumilipad ang kanyang isipan dahil sa patuloy niyang pag-iisip ng magandang gawain para mapalapit kay Kuling. Nang medyo malapit na siya noon sa kanilang tahanan, bigla naman siyang napatigil sa kanyang paglalakad nang marinig niyang magwika ang isang matanda sa madilim na bahagi ng talahiban. Huwag mo nang ituloy ang binabalak mo, iho.
Gusto mo bang maging katulad ka ng kanyang mga disipulo? Walang kaluluwa, sunod-sunuran sa katawang lupa. Matapos nitong makapagsalita, bumungad kay Manolo ang isang matandang uugod-ugod na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. Bagaman may tungkod na ang matandang yon, kitang-kita pa rin ni Manolo ang lakas ng pangangatawan nito. Ako ang totoong kuling. Ang nakita mo kanina ay ang kapatid ko. Batid kong natatangi ka, iho. Gusto mo bang matuto? Tanong ng matanda. Nang marinig ito ni Manolo, halos hindi naman siya noon makapagsalita sa kadahilan ng labis siyang naguguluhan sa mga kaganapang kanyang nararanasan. Animoy sa isang gabi lang, may mga bagay siyang natuklasan na hindi niya lubusang inaasahan. Ho? Kayo ho si Kuling? Paano ho nangyari yun? Akala ko si Kuling ang nagtatanghal kanina. Nagtatakang tanong ni Manolo. Akala mo lang yun. Pero maraming nangyari, iho. Katunayan, kagaya niya, ako'y bumababa ng baryo para maghanap din ng disipulo. Matagal na akong naghahanap ng katulad mo. At ngayong nakita na kita, panahon na para gawin ko ang parte ko. Seryosong sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, binigyan nito ng 3 araw si Manolo para makapag-isip. Siyempre, dahil sa bago pa lamang niyang nakilala ang matandang yon, kung kaya't may pagdududa pa sa kanyang sarili. Ilang araw din itong pinag-isipan ni Manolo hanggang sa dumating ang puntong pumayag siya sa nais ng matanda. Sa pagsapit ng 3 araw, hinanap niya yon sa kanilang baryo, subalit hindi niya ito matagpuan. Dahil sa pangyayaring yon, bigla naman siyang napaisip kung saan ito hahagilapin sa kadahilan ng wala itong ibinigay na lokasyon bago sila maghiwalay noong mismong gabi. Kinagabihan ng 3 araw, ang tanging nagawa na lamang noon ni Manolo maghintay sa talahiban kung saan una niya itong nasilayan. Habang naghihintay siya sa lugar na yon, panay naman ang pagsipat niya sa buong paligid. Nanatili si Manolo sa lugar na yon sa loob ng 7 oras mahigit para hintayin ang pagbalik ng matanda. Sa pagpatak ng 3:00 ng umaga, muli niyang nasipatang paggalaw ng talahib at kasabay nito ang pagbungad sa kanya ng matanda. Magandang gabi, Manolo. Nakapag-isip ka na ba? Tanong ng matanda sa kanya. Oo, ano ho ang gagawin natin? Tanong dito ni Manolo. Sumama ka sa akin. Una, kailangan mong maintindihan kung bakit kita tuturuan. Pangalawa, magsasanay ka. At pangatlo naman, kailangan mong maipakita sa akin na karapat-dapat ka. Pero wag mo na sanang isipin ang pangalawa at pangatlong hakbang. Malayo-layo pa yan. Tayo na, Manolo. Wag mong alalahanin ang pamilya mo na ipagpaalam na kita rito. Sagot naman ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang hinawakan si Manolo habang marahang ginagabayan papasok ng talahiban. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang napakalawak na palayan kung saan nakasilay siya sa pinakadulong bahagi nito ng isang malawak na tahanan. Sa paglapit nila sa lugar, bumungad sa kanya ang napakagandang bahay ng matanda na halos hindi niya lubusang akalain na merong ganoong kagandang tahanan na nakatirik sa kanilang lugar. Mula sa bahay na yon ay tanaw na tanaw ni Manolo ang napakagandang karagatan
na siya namang ikinatuwa niya ng husto. Habang nagpapahinga siya sa bahay ng matanda, hindi niya naramdaman mula roon ang dilim ng paligid. Bukod kasi sa napakarami nitong nagliliwanag na mga gasera, animoy ang pakiramdam niya ay napakaaga na. Ilang minuto pa ang lumipas, nabaling naman ang atensyon ni Manolo sa matanda nang masipat niya yung naglalakad papalapit na merong hawak-hawak na isang malaking libro. Paglapit sa kanya nito, agad namang ibinuklat ng matandang yon ang libro at kasabay nito ang pagwika nito ng, Bago natin umpisahan ang lahat-lahat, hayaan mong ipaalam ko sa iyo kung bakit ikaw ang taong nandirito. Manolo, matagal na kitang sinusubaybayan. Magmula noong bata ka pa hanggang ngayon, hindi nawala sa iyong presensya ang katangiang hinahanap ko mula sa mga likas na tao. Alam kong nawiwili ka sa mga lihim na karunungan at isa yan sa mga ugali mo na nagpa-espesyal sa iyo. ayon pa kay Kuling na sa dinami-rami ng taong kanyang pinagmasdan, tanging si Manolo lamang ang nananatiling matatag sa mga bagay na nagbibigay dito ng kasiyahan. Dagdag pa nito, napakahalaga para sa isang tao ang may pagmamahal sa landas na kanyang tinatahak para mas lalo nitong mapaghusayan ang kanyang aral sa paglipas ng panahon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman ni Manolo na hindi lang siya ang tinangkang gawing disipulo ni Kuling. Marami sila, ngunit sa hindi malamang kadahilanan, lahat yon ay tumalikod sa nais mangyari ng matanda. Bagaman marami siyang palaisipan ukol sa naging kwento nito, ninais na lamang niyang huwag magtanong nang sa gayoy mailahad ng maayos ang kwento nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, wala namang naging pagtututol si Manolo. Ang tanging ginawa niya noon, sumunod sa nais ng matanda, gawa ng alam niyang yon ang tama. Ilang araw pa ang lumipas, naging paspasan ang kanilang pagsasanay. Hindi naman siya nababahala sa kanyang pamilya, gawa ng nasa ilalim ito ng usal ni Kuling. Malinaw na din sa kanyang isipan noon kung bakit sinasanay siya ng matanda para maging isang dalubhasang antingero. Ayon kay Manolo, kaya lang naman siya sinasanay nito sa kadahilan ng nais nitong matigil ang paggamit ng pangalan ng matanda ng kapatid nito. Napag-alaman din noon ni Manolo, hindi ordinaryong antingero ang kapatid ni Kuling, gawa ng meron itong tinatanging lihim na karunungan sa kaliwa. Makalipas ang 2 linggong pagsasanay, tila ba nararamdaman na ni Manolo ang bunga ng kanyang paghihirap. Kung ano-ano na noon ang mga pagsasanay na pinapagawa sa kanya ng matanda na siya namang matagumpay niyang nalalagpasan. Bagaman alam ni Manolo na kaya siya sinasanay nito ay para mapuksa ang kapatid nitong nagpapalaganap ng kasamaan, hindi niya yun gaanong inisip sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na kapag nagtagumpay siya sa ganoong pagsubok, magiging isa siyang dalubhasang antingero sa paglipas ng panahon. Sa pagtatapos ng kanilang pagsasanay, doon na nag-umpisang ipagtapat sa kanya ng matanda ang tungkol sa mga kakayahan ng kapatid nito. Inabisuhan din siya ni Tandang Kuling na mag-iingat, gawa ng may kakayahan ng kapatid niyang yon na ipagsawalang bisa ang anumang kakayahan ng kanyang katunggali. Mahirap mang sabihin para kay Kuling, subalit yon ang naging sanhi kung bakit naalis ang kanyang kakayahan bilang isang antingero. Ilang araw pa ang lumipas, tanging paghahanda na lamang ang ginawa nila Manolo bilang unang hakbang sa pagsalakay sa lugar
na kinaroroonan ng kapatid ng kanyang maestro. Ang tanging ginawa niya noon, magpaalam sa kanyang mga magulang nang sa gayoy alam nito kung saan siya hahanapin kung sakali mang hindi siya palarin. Kahit kasi malalim na ang karunungan niyang tinataglay noon, aminado pa rin si Manolo na labis siyang kinakabahan sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na hindi basta-bastang kalaban ang kapatid ni Tandang Kuling. Kung ang kanyang maestro nga ay natalo nito, papaano pa siya na isa lamang nahamak na disipulo? Sa pag-alis niya sa bahay ng matanda, dala-dala ni Manolo ang tapang ng kanyang maestro. Nanalig siya noong kaya niyang makipagsabayan sa kapatid nito, lalo pat tanga na niya ang kabuang karunungan ni Tandang Kuling. Ilang araw pa noon ang dumaan, kasalukuyan na nga silang naglalakbay patungo sa kinaroroonan ng kapatid ng matanda. Habang binabagtas nila ang daan, wala silang ibang ginawa noon kundi ang magmatsyag sa paligid. Kinahapunan ng pangatlong araw na paglalakbay, narating na nga nila ang lugar ng kanilang kaaway. Hindi pa man sila nakakalapit doon, natunugan na sila ng mga disipulo nito na kasalukuyang kumakatay ng iilang mga ordinaryong tao. Sa pagsilay doon ni Tandang Kuling, doon niya napagtanto na hindi lang bastang aral sa kaliwa ang niyakap nito, bagkus maging ang dugo ng isang aswang. Sa sobrang galit niya noon sa kanyang kapatid, agad naman niya yung sinugod habang nagwiwika ng, Talaga bang hindi ka titigil sa kahibangan mo? Kailan mo ba mauunawaan na walang maidudulot yang mabuti sa iyong kasawan? Gumising ka! Matapos sumigaw ng maestro ni Manolo, mula sa maliit na kubo lumabas ang antingerong minsan niyang nakausap sa liwasan. Pagkatitigan nilang dalawa, maging ito man ay hindi makapaniwala na siya ang kinuha ng kapatid nito. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging pagtawa na lamang ang naging sagot nito kay Tandang Kuling habang nananatiling nakatitig sa kanilang dalawa. Maya-maya pa, agad naman itong inutusan ng kanyang mga disipulo na sunggaban ng mga tampalasang dayo sa kanyang teritoryo. Pagsipat ni Manolo na papasugod sa kanila ang mga kumakatay ng katawan ng tao, dali-dali naman siyang nagpakawala ng usal at kasabay nito ang pagbibigay niya ng sumpa sa lupang kanyang kinatatayuan. Ginawa ito ni Manolo nang sa gayoy madali niyang mabasa ang kahinaan ng kanyang mga kalaban sa digmaan. Magiging mabigat din ang kanilang pakiramdam dahil sa sumpa na kanyang ibinaon sa lupang kanilang ginagalawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naipako ni Manolo ang katawan ng mga ito na siya namang labis na ikinagalit ng kapatid ni Tandang Kuling. Halos hindi yun makapaniwala noong mga oras na yon sa kadahilanang ang inaakala niya hindi magiging ganon kalakas ang nahanap nitong disipulo. Maya-maya pa, wala na itong nagawa kundi kaharapin ng mag-isa si Manolo. Ang naging uri ng kanilang pagtutuos noon ay sa pamamagitan ng mga buhay na kataga. Kumbaga, harapan pero espiritual na kombate ang magaganap. Nang maramdaman ni Manolo ang pag-atake sa kanya ng kapatid ni Tandang Kuling, dali-dali naman niyang itinaas ang kanyang bakod at puder sa katawan. Pinilit niya noong hindi siya mapasok nito nang sa gayoy maiwasan niyang sumunod sa anumang ibubulong nito sa kanyang isipan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagdepensa, ramdam ni Manolo ang pagsisigaw ng wisyo ng kapatid ni Tandang Kuling sa harapan. Hirap na hirap itong makapasok sa kanyang isipan dahil sa lakas ng kanyang bakod at puder sa katawan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari,
Hindi napansin ng kanyang katunggali ang dahan-dahang paglapit ni Tandang Kuling sa katawan nitong walang kaluluwa. Nang makalapit na doon ang matanda, agad naman niyang itinali sa katawan nito ang tangkay ng balambano na siyang pipigil sa kaluluwa ng kanyang kapatid na makabalik sa katawan nito. Kung hindi ninyo na itatanong, ang tangkay ng balambano ay isang uri ng mutyang may kakayahang pumigil sa kaluluwang nagtatangkang pumasok sa katawang lupa ng mga nilalang. Hindi importante dito kung pagmamay-ari mo ang katawang yon, gawa ng walang kinikilalang kaluluwa ang tangkay na yon. Karaniwan itong sinusuot ng mga taong naglalakbay ang kaluluwa upang hindi mapasukan ang katawan nila ng kahit na anong elemento. Kinakailangan din nila noong may tatanggal ng tangkay na yon sa oras na babalik na sila sa kanilang mga katawan. Matapos itong maisagawa ni Tandang Kuling, doon pa lamang nakaramdam ng labis na pagkatakot ang kanyang kapatid. Pilit man yung bumabalik sa kanyang katawan noon, subalit meron ng harang doon na siyang pumipigil sa kanyang makipag-isa. Wala na din siya noong maisip na sasapian ng kanyang kaluluwa, gawa ng masyado yung mapanganib para sa kanya, lalo pat buhay pa ang kanyang katawan. Dahil sa mga nangyari, tanging pagsisigaw na lamang sa espiritual na mundo ang nagawa ng kapatid ng kanyang maestro. Hindi naman sila kayang mapasukan nito sa kadahilanang nakataas ang kanilang proteksyon sa mga katawan. Bago nila tuluyang nilisan ang lugar na yon, inilibing nila ang katawan ng kapatid ni Tandang Kuling bilang parusa sa mga nagawa nitong kasalanan. Alam nila Manolo na magpapalaboy-laboy na lamang ang kaluluwa nito sa kadahilanang hindi pa tuluyang namatay ang kanyang katawang lupa. Magmula noong napagtagumpayan niya ang kanyang unang misyon, mas lalo pang lumawak ang kanyang karunungan pagdating sa espiritual na mundo. Nakilala din siya noon bilang isang albularyo na siyang pangunahing nilalapitan sa kanilang baryo. Ngunit sa pag-alis noon ng kanyang maestro sa kanilang lugar, nagpasya si Manolo na samahan ito kahit ayaw niyang mapalayo sa kanyang pamilya. Ipinasa niya sa kanyang ama ang kanyang naging istorya, nang sa gayoy may kapupulutan ng aral ang mga kapatid niya na sumunod sa kanya. Bago din siya lumisan sa kanilang bayan, iniwan niya sa kanyang pamilya ang ipinamana sa kanya ng kanyang maestro na tangkay ng balambano. Okay, opinion ko sa kwento. Tangkay ng balambano. First time ko lang narinig tong kakayahan na to. Well, kinoconsider siya na mutya. So, ibig sabihin, hindi to madaling makuha. Ano ba yung balambano? Kasi first time ko lang tong marinig. Itong word na to, ngayon ko lang to na-encounter. Tapos tangkay siya. So, ibig sabihin, meron tong bulaklak o dahon. Ngayon ko lang talaga narinig to eh. Pero yung about sa story, yung bigla out of nowhere, biglang nakita si Manolo neto ni Tandang Kuling. Napakagaling no, napakagandang pagpapatunay yun na kailangan mong ipasa yung karunungan mo sa iba para hindi siya matigil. Kasi ang mangyayari niyan, pinasa ng matanda kay Manolo, tapos si Manolo pagtanda nito, malamang ipapasa niya rin yung karunungan na yun. Pero kasi wala na yung mutya nung matanda eh. Siguro marami pa tong gamit, kaso lang isang kwento lang eh, kaya hindi natin magiging usapin na lang yung mga mangyayari pa sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.